welcome back to our channel. So for today's video, isa-surprise po natin si Modra Bells, ang aking ina po. Kasi po birthday niya po today. So yung ginawa po natin before sa tatay ni Jimmy, sa kapatid niya at sa aking inaanak ay gagawin din po natin sa kanya. At syempre po may ampaw po tayo. So pagpipiliin din po natin si Modra Bells. So, syempre, ilalagay natin yung pera sa ampaw. So, ito po. Ilalagay po natin sa kanya sa unang ampaw is 2,000 peso. At sa isa po ay 5,000 pesos. Yan po. Ba't ang hirap? So, okay na po. So, good luck kay Modra Bells and happy birthday again sa'yo, Nay. Salamat sa lahat sa pagmamahal. Alam niyo na po yun. Thank you for everything. Hello mga kapanot, for today's video, ang nag-voice over walang iba, ang nag-iisang kapanot. Siyempre, dahil mahiyain si vlogger-vloggeran, ako ang taga-voice over, siya ang taga-video. Siyempre, dahil birthday ni Nanay Maura Ballesteros, talagang chibugan na naman. Kaya sila vlogger-vloggeran at ang aking ina at ama at ang aking kapatid pupunta sa bayan dahil invited sila sa deboth ni Nanay Maura Ballesteros. Dahil pupunta sila sa deboth, kaya nakasakay sila sa 4 wheels kasama si vlogger-vloggeran. Ayun na nga pumunta na sila sa bayan at bibili sila ng cake na iririgala nila sa magdidibot na si Nanay Maura Ballesteros. Si Nanay Maura Ballesteros nga po pala ang nanay ni Mrs. Si Mrs. ay si vlogger-vloggeran. Yan na nga pupunta na sila sa venue. Hinihintay na daw nila ang mga 18 candle at 18 roses. Kaya na nga pagdaong nila sa venue, pinarking na nga nila yung 4 wheels naming sasakyan. Siyempre, pagdating nila sa venue, naglakad sila papunta sa isang race to bar. Ito ay hindi sikat pero mura lang siya. Kaya masarap talaga ito pang pamilya at siyempre pang kaibigan pa. Kaya sa mga may okasyon dyan at gustong makatipid, pumunta na. Malapit lang to sa likod ng simbahan sa Malasiki, Pangasinan. Punta na. Murang-mura na, nakatipid ka pa at napakabait pa nila. At syempre, dito tayo sa Unli Rice, Unli Ulam. Syempre, basta Filipino, matalino. Doon tayo sa mura at kaya sa bulsa. At syempre, Pinoy ang panglasa. Pagdaw nga nila sa venue, yan na nga po pala yung mga dish nila. Ang sasarap, syempre bago kumain, magdasal muna tayo. At syempre pagkatapos nga nila magdasal, fast forward natin, doon tayo sa kantahan. Happy birthday, happy birthday to you. Pampili kayo mo, Nay. Pampilit na kayo mo. Pampilit na kayo mo dyan, Nay. Para lovely G. Ay, ang may tinabak pa. Ay, tinabak ko. Ay, pinili ko. Tuloyin mo. Ay, may tinabak ka tuta.
Siyempre, pagkatapos ng kantahan, doon tayo sa Chibugan. Dahil nanood ka, maraming salamat sa panonood. And once again, happy birthday Nanay Maura Ballesteros. At shoutout sa mga kumari mo at kaibigan mo, Nay. And happy birthday again. God bless.